Hello mga friends. So bali nandito ako ngayon sa CSI. Dito sa may Luca, okay? Dito sa may siyudad ng Dagupan. Dito sa lalawigan ng Pangasinan. Bali meron akong ipapakita sa inyo. Isa na namang panibagong exhibit. Yan po. Diba? Bago ko ipakita yung mga binibenta nilang mga produkto dito, ay mag-intro muna tayo. Okay mga friends? Tara, intro muna tayo. Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsi TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po. Dito mga friends, kay yan. Ito po, tingnan nyo, ang gaganda oh. Yung mga binibenta nila. Yan. Yan. Okay. Ganda no mga friends oh. Tayo. Tayo tayo ngayon mga friends. Ipakita ko itong sombrero. Ang ganda itong sombrero oh. Yan. Magkano benta nyo rito madam? 200. 200 ang isa mga friends. Okay. Ayan. Ayan. Meron din sila mga ano dito. Yan o, mayroon pang rocking horse. Horsey, yan o. Magkano yung rocking horse nyo madam? Magkano? 5, yan, mura na. Rocking horse. Yan, kita nyo, rocking horse o. May iba pa. Ayan, mayroon pa sila dito mga dito special na banana chips. Yan. Ito po, meron sila mga takot, taka grips. Ayan. Dami po yan. Yan po. Okay. Yan. Meron din po sila itong chicharon. Kita nyo po. Yan. Yan. Malipad yan. So, may papangawod stock ng mga friends. Yan. Okay. So, meron din sila dito, ano, kakao. O, yan o. Pwede na binibenta to, hindi no? Binibenta nyo din to. O, kasama din. Binibenta din. Mga produkto nila, yan. Kasi pag kakao, tsokolate. Yan, mga friends. Yan. Nandyan na yung mga price nila. Yan. Oh, yan. Yan na. Kadla. Yan. Ito pa yung may ibang produkto nila. Ibinibenta. Yan. May chili oil. Yan po. Yan. Chili flakes. Yan. Chanat. Yan po. Yan. Okay. Yan. Magkano benta nyo ito madam? 50 pesos. Punta na ka dito mga friends. Mura lang. Okay. Tayo sa kabila. Puto mga friends. Yan. Meron din sila dito yung puto kalasyaw. Yan po. Ayan. So, meron silang chili garlic.
Yan. Pagkano to, madam? Chili garlic nyo? 120. Mura na. Okay. Mura na. Punta na kayo rito. Bilhan nyo yung jowa nyo, no? Yan, para mapasagot kayo ng pagmamahal niya. Yan. Chili garlic. Okay. Yan. So, meron pa rito mga kasaba crisps yung gato yung kasaba. Okay. Ito yung kasaba nyo makano? 35. 3 for 100 yan. 3 for 100 yan. Mura na. Okay. Iba't ibang flavor daw. Yan. Wala tayo sa kabila. Pasira dito. Ito, sweet chilies. Yan. May presyo to. Nandito yung presyo niya. Yan, pakita ko. Yan po. Presyo niya. 150. 150 isa. May juice pa sila dito. Calamansi juice. Yan. Calamansi ba to? Calamansi juice. Tama. Calamansi juice. Yan. Puro. Yan. Magkano naman to, madam? Ito yung concentrate. 180. Ito 30 pesos lang. Mura lang to, mga friends. Ready to drink na. Pero ito kailangan lagyan mo ng tubig. Concentrate. Maganda yan, vitamin C, no? May ibang product pa nila, mga friends. Yan. Meron din sila dito yung Spanish sardines, mga friends. Meron sila. Bonus bangus. Adobo peso sa Milk fish. Yan, mga friends, no? Meron pa dito, marami pa. Yan. So, enjoy watching na lang po, mga friends, kayo. Pakita ko kayo may ibang produkto nila. Keep watching na lang po. May apa pa dito, mga friends. Bibenta nila. Apa. Ito po, par kilos. Plain par kilos. Magkano rito, madam? 50. 50. Muna mo yun. May iba pang mga cornic, mga ganyan. Ayan. Mayroon pa silang ice buko. Ayan, friends, ice buko. Ayan din sila dito yung bintang malunggay and corn coffee. Ayan. Bali to, friends, ang presyo nyo, ayan, 180. Pwede na yan. Okay. Ba't ibang flavor po yan, okay. Ito iba naman flavor to. Ayan po. Okay. Ito, may suka sila dito. Natural po yan, sir. Oo. Natural. Narinig nyo na walang talagang puro. Ibig sabihin nyo, pure vinegar po siya. Ayan. Anong suka to? Isang gaway? Anong Ulas din po, pero parang sugar cane? Sugar cane. parang pinakurat po tayo siya. Pinakurat. Pero ang brand niya po ay Sabroso. Sa Bruso. Sa Bruso, baka naman, sige. Okay. Ayan. Ito yung ginagawang, pakasya, no? Ito yung ginagawang pakasya pa yan? Sinapog po. Sinapog. Sugar cane. Yan po yung ginagawang muscovado sugar. Muskuban. Muskuban. Hinihiling lang po yan, muscovado na ang tawag Okay, nila. sige. Thank you, madam. Salamat. Okay. Sa gumangang gulay naman. Yan, si Mahiwagang Talong. Nandito. Yan.
Okay. Dino. Ayan. Dito na. Meron silang ano ito. Ito. Barbecue. Barbecue to no? Tama, barbecue. Teriyaki. Tapos, ano to eh? Pork chop. Ayan. Menudo. Ayan. Okay. So yan po yung mga produkto na ibinibenta nila ngayon sa exhibit. Ito, meron pa sila dito. Boneless bangus. Anong flavor to? Flavor na yan, sir. Bili bang Basil and flavor? rosemary po. Ah, Debone na po yan, tinapa. tinapang bangus, di ba? Boneless. Nabutag lang po yan, sir. O, bira kayo makakita nito, rosemary. Karamihan mga spicy. Magkano yung rosemary yung ganyan? Sa malaki po, sir, 180 po, pero 170 pwede na po namin nabigay. Rosemary, sa kanong flavor pa? Rosemary Basil to. po. Ito po yung rosemary, tapos ito po. Ay, rosemary to. Ito yung basil. Ito naman, Basil po yan, small. mali lang. So, ito yung 180. Opo. Ito, Same lang po sila, sir. 170 ka mo kanina. Opo, 170 170. pwede na natin. Wala kayong spicy. Wala po, sir. Okay. Sige. Yan. Gobi bar. Okay. Ito. Mga gulay. Binibenta nila. Ayan, no? Buy one, take one. Bigyan nyo na yung ano. Bigyan nyo ng jowa nyo. Okay. Ayan. Buy one, take one po yan. 50 pesos. Mura na po yan. May discount pa, kasi pauwi na kami. Bali, ang nag-ano yun ito, Pangasinan Mountaineers Farmers Association. Oh, shout out naman sa Pangasinan Mountaineers Farmers Association. Ayan. Okay. Ayan, mga gulay. Ayan. Mais. Yun. Talong. Ayan. Ayan, na-press no? Kita nyo, no? Meron din mga organic eggs na bebenta nila. Ayan. Brought to you by Jopat, Integrated Farm. Ayan. Meron din para dito mga prutas. Okay. Kapwa. Meron din sila mga pintang mga chocolate products. O, ayan. So, sarap niya mga friends, no? Masamsami. Ay sir, magkano? Kasi sir, kaway naman sir sa vlog natin. Okay, yung isang ano, ay 10 pesos ang isa. Okay na yan. Okay, masamsamit. Chocolate. Okay. So yan, meron pa dito, bigay nyo sa jowa nyo, oh. Papapaibig. Ano. Magkano kayo ito nyo, sir? 350. Ilang piraso to? Marami na rin. Ayan, so bali, pinakita ko ng mga produkto nila mga friends, no? Ayan, o, tingnan nyo. Para makita nyo. Okay. Ayan na. Iwa ng Pangulo para sa manggagawa. Ayan po. Okay. Bali, papalam na ako mga friends. Tandaan nyo, mahal ko kayong lahat. At ang importante, huwag nyong kalimutang like at mag-subscribe sa aking channel. Okay mga friends? O, yes friend ko. Okay.